Hayag po ng lokal na pamahalaan ng Alaminos City na magsasagawa sila ng regular kalinisan day tuwing Sabado at Linggo sa bawat barangay po bilang bahagi ng kanilang layunin na magkaroon po ng zero waste sa kanilang syudad. Nitong Enero, sinimulan po ang programa na nilahukan ng daan-daang barangay council, health workers, mga miyembro ng tricycle operators at drivers association or TODA at iba pang civilian volunteer organizations. Kasabay ng pagdiriwang ng Zero Waste Month ngayong Enero, hinihikayat po ng mga barangay council ang publiko na magbigay ng suporta sa naturang programa upang mapanatili ang kalinisan at kalinisan sa kalikasan at upang maiwasan ang anumang uri ng sakit. IFM News. IFM News. IFM News.